Yo, what's up? Welcome sa El Pescador, Bulinaw, Pangasinan. Ayan, dito po tayo. Ganda. Yun, shout out sa mga Daligdig family. Sa Hiron family. Sa mga Guerrero family. At sa mga Daligdig family. Yahoo! Ayan. Shout out din sa mga Dimayuga family at kay Christian Rosuelo. Rosuelio, di ba? Ayun. Ayan. So, solo-solo namin ngayon dahil Lunes ngayon. Ang ganda ng lugar. Madalas kami rito, pero ngayon ko lang siya may vlog ng maayos. Ayan. So, ikot ko kayo sa lugar. Yan, nandun yung mga kiddie pool. Meron siyang sariling slide doon. Ito naman sa mga adult. Yan. Ganda oh. Laki. So, yan. Meron siyang parang pinaka-cottage sa gitna. Yun. Ganda. Itong resort na to ay kaya ma-accommodate ng libo-libo katao dahil ito ay malaking malaki. Meron siyang hotel. Yan, at meron bagong hotel doon sa likod kanina. Turo natin mamaya doon. Meron siyang sariling cafe. Malaking resort ito. Ganda. Ito yung kiddie pool. Yan. Against the light tayo. Mamaya ikutin natin to. Gawan ko to ng separate na content na vlog. Ano, meron siyang mga shower oh. Meron siyang timba, di ba? Oh. Ayan oh. Dalawang timba yan eh. Pag napuno na siya, bubuhos siya. Yung timba doon sa isa, malaki. Isa maliit. Yan. Mas madalas itong bumuhos kasi maliit lang ito eh. Yung isa mo matagal. Ayan oh. Yan, tagal mga bumuhos na naman itong isa. Yung isa hindi pa. Pero mas malaki yun. Halos 3-4 na beses ang laki niya. Kaysa dun sa isa. Yan, ganda niya. Yan, matagal bumuhos yung isa na yan. Kasi mayroong mga cottages pa rin yun dyan. Marami siyang CR. May mga transient houses siya. May malaking building siya. May mga event halls sila. Ang malaki. Itong El Pescador Resort ay nasa bayan lang sa mismo ng Bulinaw, no? Hindi mo na kailangan, hindi sa part ng Patar, ha? Nasa bayan lang sa ng Bulinaw. Pag nandun ka na sa simbahan, kakanan ka. Papuntang Sundowners. So bago ka makarating ng arko ng papuntang Sundowners, kakaliwa ka na. Tagal mapuno. Binabantayan ko siya bumuhos ng isa. Malapit na yan. May mga sprinkle din siya oh. Ito lang hindi maganda pagka naka-enclose yung pool, yung slide. Kasi parang baka magpanik yung bata. Hindi ko lang alam ha. Pero pababa naman siya. Siguro hindi pwede dyan yung batang bata. Saka siguro dapat mga 7 years old above na. 3 pala. Era, bumuhos na. Ayun. Lakas. Oh, tinamaan yung bata. Tinamaan siya. Yun. Dahil 3 pala yan. 3 timba pala yan. Oh. Kala ko 2 lang. Yung meron din doon. May timba rin yung doon. Kailangan hindi binuksan ngayon. Yan. Tapos yung pinaka cottage sa gitna, no? Meron din siyang somewhat rain, no? Meron siyang fountain sa pinakagitna. Pwede kang tumambay dyan, yan.
Ano din siya, cottage din siya. Actually, cottage din yan. Nasa gitna siya ng pool. At merong, ang ganda dyan kasi ano, malamig siya dahil merong ano, nakapalibot na tubig. Yan. Ganda ng lugar. So maraming content ito siguro, mga 10 content ito. Lubos-lubusin ko na. Okay. Mamaya ulit, ayan, naligo na yung aking apo. Ayan, lumublob na siya. Pati! Yun. Kumusta, sir? Taga rito kay sir sa Bulinaw? Mismo? Opo, sir. Taga bayan kayo mismo? Ano pangalan niyo, sir? Donald, sir. Donald. Yun, si Sir Donald. Siya yung bantay dito sa gate ng El Pescador. Yan, Aldin TV po. Sige po. Sige, sir. Panoorin niyo, sir. Sige po. Anlin. Okay lang, sir, ha? Isali ko kayo sa vlog. Ayun, si sir. Si Sir Donald, no? Donald. Anong apelyido, sir? Carolina po. Carolino. Mga C talaga ang origin ng Bulinaw, eh. Mga letter C. Letter C po yung Puro letter C. Celeste, Carolino, Kamba, basta C. Oo, yun. So mga legit na taga Bulinaw yan. Basta letter C. Yun. Carolino. Maraming Carolino din sa amin, sa Bani. Ay, Bani, sir. Oo, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Po, sir. Sir Donald. Yun. Panoorin niyo lang, sir. Baka mamaya i-upload ko to. Sige, sir. Maraming kasi to. Mga taga rito po kayo, ma'am, no? Ano pong apelyido nila, ma'am? Hardinera. Hardinera lang, oh. Hindi ako dininiwala. Ano po pangalan niya, ma'am? Ako? Si nanay, opo. Lilia Caracas. Si Lilia Caracas po, si Ma'am Lilia. Yan, shout out po sa kanila. At saka si ate po, ano pong pangalan ni ate? Noemi po. Si Ma'am Noemi po, yan. Ang sisipag po nila, kaya ang ganda-ganda po ng El Pescador. Ako. Yun. Panoorin niyo po sa YouTube channel ko, Aldin TV. Ayan. Ano? Aldin TV po. Albit TV. Opo. Anong channel? Sa YouTube po. Sa YouTube? Opo. Akala ko sa TV. Meron din sa Facebook po. I see. Oo. Ang ganda ng, ano bang tamang pronunciation po dyan? Bougainvillea? Bougainvillea. Bougainvillea po. Bougainvillea kung... Sa Tagalog, no? Bougainvillea. Pero Bougainvillea po talaga, no? Villa, Double L, Bougainvillea. Yun. Enjoy na enjoy po silang nagtitrim, oh. Nag-trim kami. Oo, enjoy na enjoy sila. Mag-ina po kayo? Mag-ina? Pamakit. Pamangkin niyo po. Ay, opo. Sipag nila. Hello po sa inyo. Shout out po. Ayan. Oo, ang ganda po. Actually, ngayon ko lang na-appreciate yung ganda ng ano. Ngayon lang kayo dito? Di ba, madalas ako dito kaya lang ano. Kaya lang marami na nabago. Tsaka hindi ako nagbabalag noon. Sisipag ng mga tao rito. Lahat busy. Opo. Oho. Kaya ang ganda ng garden nyo eh. Alagang-alaga. Kahit tanghali, nandyan kayo. Grabe. Ang ganda. Ngayon lang ako nag-vlog kasi madalas ako dito dati. Naliligo lang kami. Ngayon nagbablog ako. Sige po. Sir. Sir Donald. Sir Donald. Mga lihitin mo mga taga ano yan. Mga taga Bulinaw.
Yan. Ang ganda rito, ang lawak. Actually may basketball court doon, mamaya maglalaro tayo. Kahit shooting lang. May hotel siya oh. So kahit ilang kumpanya kaya i-accommodate nito. Ganito kalaki ang resort na ito. So punta tayo sa pool area. Okay na mga souvenir items. Ang ganda ng mga souvenirs. Ang lalaking shell. Mga gawa po yan sa shell. Ayan, may ganda. I love Bulinaw. Ayan, flower. Parang rose. Gawa po yan sa shell lahat. Maganda. So, dito lang yan. No? Sa El Pescador Beach Resort. El Pescador Resort. Actually, may beach front din yan dyan mamaya. Ayan. Okay lang sa souvenir shop. Hello po ma'am. Kumusta po? Ano po pangalan nila ma'am? Joy po. Si Joy. Ma'am Joy. Kumusta po? Aldin TV po. Ayan. Si Ma'am Joy. Siya po yung batay dito sa souvenir shop. No? So lahat po talaga to ano no? Sariling inyo po talaga no? Oo, yung El Pescador. Yan. Bulinaw, I love Bulinaw. May mga shirts din sila. Pero pinaka-attract ako sa lahat ay yung kanilang mga shells no. Saan po, sino pong gumagawa ng mga shells na ito? Dito rin mismo sa resort. Kasi meron kayong magaling na artist dito. In-order nyo rin. Gaganda ng shells. Magkano pinaka-mahal na ano dyan, nagawa mo? Yung malalaki doon. Malalaki lang. Yung malalaki, magkano? 1, 2, 1, 2. ganun. Yung maliliit, 195. 195. So nagre-range siya ng 195 hanggang 1, 2. Yan, ang gaganda talaga. Gaganda oh. Doon ako nakamangha doon sa labas, malalaking shell. Sige po ma'am, salamat. Yan. Mga souvenir items nila. Yan. At meron din silang mga ano rito, no? Mga plants. I think binibenta rin yata itong mga plants na to. Binibenta rin itong mga plants na to, no? Yung mga rooted, no? Nagbebenta sila ng mga rooted plants dito. Nasisipag nila. Yan, no? Talagang bawat staff na nakikita ko rito ay napaka-productive. Yan. Dati kasi merong swing dyan eh. Tinanggalan nila yung swing dyan na ano. Yung stand-alone na swing. Yan. Ang ganda nito. Anong tawag sa bulaklak na ito? Orchid. Basta isang type siya ng orchids, no? Pero nakalagay siya sa paso. Ang ganda niya, oh. Orchids. Yan ang aming pamilya. Ang ate ko, si Bing Maricar Hiron. Yan. At ang mga friends namin at close families. Yan ang apo ng ate ko. Sia. Yan si, ano na pangalan mo ulit? Kalimutan ko na. Rain go away. Yan, si ate ko. Yan. Ang isalag kasi kami. Yan si Casey. Yan. Casey. Hi. Ang ganda mo pare. Yan. Yan si Otep, si Hanilin, ang ate ni Casey. Yan. O, di ba? Si Clarissa, ang aking wifey. Fresh na fresh. Oo. Fresh na fresh. Ginawa nilang cook.
Yung ang ganda ng lugar. Superb. Kahit ilang libo kayo, kasya kayo rito. Ito ng parking. Mamaya pag malilim na konti, mag-basketball ka doon. Tayo muna. Na-message nyo ba si Nene? Vlog take over. Yo, what's up? Nandito po kami sa El Pescador. Tara sabay-sabay natin itong libutin. Ayun yung mga pamangkin ko pangit. Buti na lang nagmana sa akin. Si Jeyus. Saka si Aika. Hello po. Okay, yun lang yan. Bakit dito? Dalawa yan. Dalawa eh. Lamang yung mangga. Ayoko niyan. Kasi isa lang nagbabalat sa kanina. Ay, isa lang na ako. Maanghang yung kaya ma'am? Sarap ng mangga. O ikaw ay ka ng agad ng toothpaste kagabi, no? Yung toothpaste ko na Gabi na nga naman. nandun. Nasa CR na ulit eh. Yung Ay, puti. hindi. Inano po. Pinasok namin sa ano. Naging kulit doon sa ano. Umiisip kasi naging kulit doon sa... Kasi kagabi, gamot ko sa ngipin yun. Alam mo bang mamahalin yung toothpaste yun? Alam mo bang mamahalin yung toothpaste yun? Dalag-dalag yun. Lagay doon? Wala nga. Pero nakita ko Naninong ng umaga. toothpaste nila sa laboratory. Yun. Sagit din. Hindi, yun nga yung O hinili yun na yun, namin. lalo press. Yun yun. Yun nga yun. Nadaan nga sa Ganun ko sa laboratory. ngipin yun. Ah! Yung Eh, toothpaste yun. hindi ako toothpaste. Sabi nila yun daw eh. Oh, kaya hindi ako naka... Wala, wala ko doon. Sabi. Wala ko nun doon. Wala ko tulog kayo kagabi. Kaya pabilang din sa amin.
Yun. Walang Meron tayong bangus. Kuya, kuya, nagsusuyo. Sarap. Sarap. Meron tayong beboy. Andun, Meron tayong Tuyuan. O tuyuan. Meron tayong beboy. Beboy. Meron Ganito tayong... kain tayo kain. Eat tayo ng fish. Beboy, lagyan ng beboy doon. Ano to? Beef. Kamay mo nga, Jake. Tatlong bangus. Ang laki ng bangus. May hotdog. Merong Lagay mo na beboy. sa'yo, Beboy. Merong manok. Ensalada. Wow, sarap ng ensalada. Hindi pa lang na ano. Picture muna kasi. Kamay mo, Nicole, kamay mo. Kunin niyo kasi yung paper. Yan. Ando pa yung iba eh. Nalisiya, kinuha ni Zia. Yan, aking mga pamangkin. Mga makukulit. Aking kapatid. Yung mga pamangkin ko. Christine. Si Beng. Papatili ka na dito. Eat ka ng fish. Rika. Si Angel, madilim. Bago po, everyone. Di makita, nakaitim pa. Ay, kasi ay, ano ba namang Si Sia. attitude yan Si eh. Nicole. Hi! Pakitawag kasi dito. Yan. Sarap-sarap nung ano. Ang daming Bangus sa kanong Gusto mo, cheese. so, may bagong alamang. Ensalada. Kutsara niyo para may sandok. Ando pa yung iba oh. Ando pa yung iba. Zia, ano ka mga Ayan. Tara. Let's go. Kain na tayo. Kaway kayo. Hi! Hi, Brad! Lagi na kayo naka-subscribe! Ay, wala ka kayo ba din? Yes, naglabas si Tia. Yes, sundalan ko umiiyak. Yes! Naligo na si Mama! Hindi siya maliligo, may pagkasakit na lang sa sa maligo.
yan. Kasi ano yung mga short namin? Yung mga short? Mga Amira! Ay, hindi ko lang bilis talaga. Baka yung parang ko na siya, oh. Nakaong kasi, nakaong. Hindi ako nakaano ako yung Nakaong, bilis eh. mahirap yung pagkano. Jai, ikaw na, Jai! Siguro na konti ka lang. Oh, ganun din si Amira. Wala rin. Kinuli yung bilis eh. Dapat kinagtong nyo. Ganun kami. Baka yung sa pagkano talaga. Delikado kasi yung sunod-sunod na ano pa, babagsak ka lang nasa una-una. At nakita niya ba kayo yan? Dito sa taas, ginalonggan niya. Dire-diretso na siya. Ang bilis mo lang nakamaukong parkina, nakalawa yan. Ang bilis na po lang mabilis. Wala ka ba? Promise. Ano? Kasi may kaya kami na sa'yo doon. Talaga. Nakalimutan ko dyan. Oo, sunod sila. Sila tatlo, si Yaring, tapos si Ani. Ayan. Elsa, umulan na oh. Umulan na.